Oras, abong kapuluan. I got 8 minutes bago mag 10 o'clock. Good evening, Metro and Mega Manila. Good evening, Luzon, Visayas, and Mindanao. Hello po sa inyo lahat. Sana'y kumain na ang lahat. Nag-dinner na ba? O, ilan sa mga nagda-diet? O, yung mga nagda-diet na napigilan ng pagkain kanina, pero bago matulog, kakain ng lamig na kanin. Aba, magaling! Hello po sa mga magkakarelasyon na masaya at yung mga magkakarelasyon na nalalamig na. Ano mayroon? Bakit bigla kayo nalamig? No. Kinakanta niyo na ba yung kanta ni Weird Al Yankovic? Alam niyo ba yun? Si Weird Al Yankovic. Gusto yung kantang yan, mga panggana. I don't know if you know that. No? Sige nga, i-comment nyo nga kung alam niyo yung kanta niya. Oo. Sa Facebook Live natin. Weird Al Yankovic. Oo. Yan po yung kanyang singer. Komedyante yun eh. Sabi ni Robinson, may mahal lang iba kaya ng lalamig. No. Diba? Sabi ni Mami Evangie, sending prayers to all Filipinos affected by wildfire in Maui, Hawaii. Talaga? Naku, sa Ate Leonora na andyan, diba? Ate Leonora, kamusta ka po? Maui, Hawaii. Oo. Hindi na lang mga Pinoy, lahat na lang kahit hindi Pinoy. Hello po, sana po safe ang lahat dyan. Oo. Sabi ni Lawrence, late ka po or ako yung late? Ikaw yung late, bintakero. Wala nakakalam ng kanta ni Weird Al Yankovic. Ang title niya, You Don't Love Me Anymore. Ah, alam ni Potrax, oh, may edad. Alam mo yan, Roland? Yung kantang You Don't Love Me Anymore. Hindi mo alam? Wala ka pala eh. Maganda yan, ah. We've been together for so very long, but now things are changing. I wonder what's wrong since you don't want me around. Masakit tong kantang to pero nakakatawa eh. The passion is gone and the flames die down. I guess I lost a little bit of self-esteem. The time that you made up with the whole hockey team. Used to think I was nice. Now you tell all your friends I'm the Antichrist. Oh, why did you disconnect the brakes in my car? A kind of thing is hard to ignore. Got a funny feeling you don't love me anymore. Ay, no, tawag niya, dali. Nawala yung caller, Roland? Ah, pusa. May caller tayo, si Maine ng Bulacan. Andiyan ba siya? Kung wala naman balak, tumawag si Maine. Tanggalin mo sa listahan si Maine. O, mamaya pa siya. Ha? Tatawag kasi early out, no? Para hindi maka-away papa niya, ganun. Galing, sabotahe. Ayos. Tawag niya, dali niya. 7001-7949 or 8721-2429. Hello po sa lahat ng mga nakasubaybay, nakaantabay sa atin sa matraffic ng mga toll plazas in going out and in of Metro Manila. Hello po ka. Sana ano, abangan niyo ang inyong mga pasyensya. Sabi niya Christine Joy Tan, Embradora. Ano pong name ng podcast? Hindi ko makita. Nandiyan po sa aking fan page, no? Shinare ko yung link. Pilot episode pa lang yung mga panggano. Pilot lang, oh. So marami pa yan, no? Many more episodes to come. Diba? Pabati naman from Hiroshima, Japan, sabi ni Michael Manalo. Moshi-moshi! Tato ni Aramina dito to. Tato ni Aramina dito to. Hahaha.
Ay nako, maligayang bati po. Sabi dito, after ng podcast, movie naman daw pwede, no? Manifesting. Oh. Kaya lang nga, yung in-offer nga sa aming role nga, adult nga. Diba? Bed scene nga yung binigay sa aming unang role. Parang di namin kaya, diba? Imagine, nagtititigan pa lang kami ni Karo, natawa na kami dalawa eh. Eh di yung bed scene na maayos dapat, di ba? Kasi artista ka naman, pwede mo itawid yun. Eh hindi kami artista, di mo ang comedy yun, no? O, mga stand-up comedy yun. Sabi ni Mami Vanji, oh, where you get your adrenaline, no sleep but still vibrant. Actually, palubog na yung mata ko, Mami. Kanina nagpaalam na ako sa ano eh, sa opisina namin. Baka hindi ako pumasok mamaya, o, ganun, no? Diba? Oo. Ay, nako. Yun, o. Ay, nako. Seven 00179 or 8721 2429. Dali, oh. 7001-7949. Globe po yan, ha. So kahit nasa ka sa Pilipinas, tawagan mo ako at i-return call ka namin. Si Princess! Shout out from Abu Dhabi, Dubai, UAE. Hello po sa mga nasa Abu Dhabi, Dubai, UAE. Kamusta kayo? Magandang gabi. Magandang gabi sa inyong lahat. Ilang mga madlampangga, ayan. Hindi madlang people, madlampangga tayo. Shoutout po mga taga Mandaluyong City, sabi ni Richard Terado. Hello po sa mga taga Mandaluyong. Ang layo nyo, ha? Oo. Magandang gabi sa inyong lahat. Pabati po from Camuning, Quezon City. Sabi ni Lorna Catillo, magandang gabi. Uwi na po PPJ para makarest ka na. Ayoko, Jane! Ito ba ako pinapauwi? No! No! Diba? Ay, naka. Para magkakwentuhan tayo. Pwede naman din, ano lang tayo. Chichil lang tayo sa mga songs ngayon. Sabi dito, TikTok time naman daw para... Pusak nga nang hihina nga ako, TikTok time tayo. Sa kapay, ha? Ikaw, ano ka rin eh, no? Sabi ni Junel, oh, nakikinig ako since 2014 nung nag-andaw. Nagre-review pa ako. Ito na naman. Ngayon nagtatrabaho na ako, kayo ano? Kayo pa rin pampatanggal ng antok ko, 'di ba? Nakakatanda 'yung mga ganyang 'di ba? Nakakatanda 'yung mga ganyang klaseng statement eh. Shoutout from Novaliches, Quezon City, sabi ni Mariela Nicolas. Hello po. Ang dami nang antabay sa atin. Oh. Actually mga panggano, yung panahon, nakakaloka, no? Kailan lang, sobrang init nga naman, sobrang lakas na ulan. Tapos pag ang malupit, di ba? Pag umulan, akala mo katapusan ng mundo. Di ba? Oo. Oh. Kanyang madaling araw, mga pang napakalakas talaga ng ulan. Pero yung buong biyahe ko, wala laon yun hanggang pagpasok ng Maynila. Wala naman ding ulan. No? Ano naman, maaliwarsang panon. Kaya ang bilis namin eh. Kamusta pa Jackson, sabi ni Bernardo. Pa-shoutout naman. Watching from Asus Concept Store SM City, Pampanga. Si Z115A Cyber Zone SM City, Pampanga. Ano yung ano? Diba?
model unit ba yun ng telepono mo? Sabi ni Eunice, climate change is real. Ito na, uminit naman ang ulo ko. Eh, no? Alala ko na naman yung mga nagtatapon ng basura. Masarap sampalin talaga yun. Watching from Ontario, Canada. Ay, hello po sa ano, taga-Japan na dumalaw kanina. Kaya Ranchang, naalala ko pa. May dumalaw kanina dito eh. Si Ranchang, nagaling pa ng Japan. Shoutout po sa iyo. Salamat sa pagdalaw. Maligayang bati. Classmate namin si Bernard, palaging nangungopia. Sinong Bernard? Pabati po from Batangas City, sabi ni Elaine, moved on. Wow! Halip sa pangalan na Elaine moved on. Kailangan ilagay mo sa profile name mo, no? Pwede ba yon, Roland, no? Ilagay natin sa profile name natin yung estado ng ating emosyon, no? Si Elaine moved on. Si Roland, ano kaya? Roland Sabik. Ano ako, Roland? Ako ano? Ano ako? Papa Jackson Chill. Chill ako eh. Diba? Si Amit, ano? Amit baka naman. Si ano? Si Chairman, ano? June, sana di mahuli. Maganda yun, ha? Oo. Papa Jackson, tanong lang po. About fasting, bawal po bang mag-take ng any liquids or tubig during fasting? So, hindi po ako expert sa fasting, mga panggaan. Pero ako po, during my fast hours, yung mga time na hindi dapat ako kain, I still take in liquid. So, nagli-liquid po ako. Ang mga gusto kong kumain ng mansanas, i-blender ko siya. Basta liquid. Yun lang yung ano ko. Kasi maghapon marami activity, hindi ko rin kayang hindi nakakapag-isip. So, yun ang akin. Hindi ko alam, no? may na-research ko lang online. So, yun lang yung sinusod kong ano, sinusod kong program. Sabi ni Melody Diary, sana all na mabate. Hindi ka pwede mabate. Shoutout from Kaduhaan, Loxin, Cadiz City. Saan ang Cadiz City? Oh, saan po yan? Oh. Pagkita naman pa Jackson, watching from Hong Kong, sabi ni Chatrine Joy Valdez. Uy, baka magpunta ako ng Hong Kong pag sinipagsipag ako. Mga tropa tayo dyan. Eh. Sabi rito, Papa Jackson, paano po makatawag sa linya kapag SIM card mo TNT? Globe po yung kaya naming return call. Eh. So pag naka-globe ka, pwede ka naming i-call back. No? Kaya naming call back ka. Pag globe ka, wala pa kaming pang-call back ng ano, TNT. Oh. Okay ba yun? Oh. So wala pa kaming pang-call back ng, ano, ng TNT. So huwag ka na magalit. Ha? Oh. Chumil ka dyan. Okay, manghiram ka ng ano, ng globe number sa tropa mo. Kung may tropa ka. Kung may friends ka. Charot. Ang gawin mo, pag may globe ka at walang load, no, pero nakakatanggap ng tawag, i-PM mo kami sa Energy FM 1067. Alright? Oh. Energy FM 1067. Okay? Tapos, ipadala mo yung number mo, yung name mo, yung number mo, tapos yung buod ng kwento mo at kami tatawag sa'yo. Buod lang. No? Hindi kailangan buong kwento. Kahit 2 sentences lang. Oh. Hiram ka para makatawag ka. Kung may problema, mukhang moved on ka naman na eh. Oo. Watching from Kalawaan, Pasig, Marife Diaz. Kasama kong dog ko, si Heaven, nakikinig. Roar, roar! Ayan, naiintindihan ako ng dog mo, si Heaven. Puro tayo babati ngayon, ha? Okay lang naman, mga panggano. Hello po sa mga taga-JRU. Bakit may mga bumabati-bati ng JRU dito? May estudyante ba ng JRU sa inyo yan? Papa Jackson, narinig ko yung first ever podcast nyo ni GK, sabi ni Anna Marie. Oh, ano, naibigan nyo naman. Oh. Payapa nyo naman narinig ba? Oh.
Sana okay naman kayo, no? Sa podcast namin, no? Actually, introductory pa lang yung mga, antayin nyo po na ano, na dumating po yung ano, yung mga next episodes namin. Oo. Dahil ano, mababushit na kayo sa amin. Magtatalo na kami. Feeling ko dumauwi yan, eh. Oo. Pabati naman, naimbag nga Rabi'i, Papa Jackson from Ilocos, sabi ni Demil Domingo. Oh, hello po sa mga taga Ilocos, andyan ako sa La Union kahapon. Oh, diba? Oh. Sarap ng ano, alam ba? Hindi ko alam kung ano, sa mga taga La Union, sagutin nyo nga ako, mga panggana. Oh. Bakit yung french fries sa lahat na nakainan namin sa La Union, iisa yung ano, yung patatas parang fresh, no? Parang basta yung pagkakaluto ng french fries sa maraming restaurant na nakainan namin, iisang itsura yung french fries, parang iisa yung supplier niya ng patatas at ang sarap ng french fries dyan. Oh. Oh, Ruby Panes. Hindi ko alam kung standard ba ng lungsod yan, La Union, no? Oh. Or nagkakataon lang na iisa yung pinagbilan ng potato. Ang sarap mga panggana. Yun ang naalala ko. Although, yun lang naman yung mostly makakain ko, di ba? Dahil, syempre, karne-karne. French fries, halos puro french fries sa kapansit kinain ko dyan, eh. Oh. Hello sa Daho family, sabi ni Ami LV Kilario at sa kanyang asawa, nagpapagaling. Pagaling po. Oh. Sabi ni Robby Serra, nagdala ka para matikman namin. Nagpunta ka na lang sana doon. Magdala pa ako pag pagbibitbitin mo pa ako. Mami Olet, magandang gabi sa'yo. Oh. Hello po sa inyo lahat, mga panggano. Oh, hello po ha sa mga taga Star Plaza Hotel. Ha. Oh. Sa Dagupan. Hindi ko na dinadaanan yung aming ano, istasyon ng Energy FM dyan. Kasi, tawag nito mga pangga. Ano, dumaan lang kami. Talaga kumain lang ako sa Dagupan. Ano daw? Hi, Papa Jack. Ano to sabi niya? Hi, Papa Jack. Ano daw? Pwede po bang pa-SOS lahat na nakikinig? No, FW sa Jordan. Baka SO, shout out. Pag SOS, di ba emergency yun? Di ba? Pag SOS, Mary Grimaldo, may emergency. Are you in some kind of an emergency? Or nagpapa-shout out pa lang? Ha? Baka may emergency ka. Ang JRU daw ay Jack Roberto University. Ah, okay. Yun pala yung nagigiling sa... Eh, dapat gigiling din ako kanina eh. Oo. Hindi ko alam kung gusto niyo ba gumiling ako. Para makapag-enroll tayo sa JRU. Jack Roberto University. Diba? Tawagan niyo ako dali 7001-7949 or 8721-2429. Pa-shoutout naman sa aming mga ka-Grab South. Nakikinig sa iyo ngayon, sabi ni ano to, si Richard Olandria. Maligayang bati po. Si Elgin Son, naka-Antabay, San Pedro Laguna, ang Bergantinos family. Magandang gabi. Papa Jackson, ka-workmate namin, ano to? Pa-shoutout sa ka-workmate namin dito sa Malaysia. Happy birthday, Kuya Leo Sobere from Adrian and Dennis. Oh, hello po sa Malaysia, na truly Asia. Debati ah. Parang alam yung pagod ako, ano yung tinatawagan ah. Oh. Aww. Pabati po yung kay Teacher Susie ng Maligayang Kaarawan. Teacher Susie, alam ko nabit na kita eh, kasama ko sa Aling Gigi, di ba? Nagpunta kami ni Gandang Kara dyan. Teacher Susie, happy birthday po sa'yo. Sana po masarap ang iyong ano, handa, kahit di gaano mamahalin, at sana'y nakapagdiwang ka ng kaarawan, kapiling at kasama ng mga taong mahal mo at nagmamahal sa'yo. Maligayang Kaarawan po, Teacher Susie. Oo. Sabi ni Rachel, oh, sana araw-araw ka pong inaantok para lahat na mabati. Okay, para maging tabati natin. Dali na. Pag-tripin nyo mo nagpapabati. Tumakag-tawag pa kasi. Ibig sabihin na bati tayo nito sa Papa Jackson. Eh.
Si Eric Tinori, babati ng PPJ mga tiga Arlegi Quiapo. Palagi kami nakikinig sa inyo. Bakit may, ano, kahit may biyahe. Yan, ng Lala Move. Oh, hello po sa inyo lahat dyan, oh, sa mga taga Arlegi. Si Ana Etchu, pabati po. Hello po, yan. Rochelle Piliin, pa-shoutout naman habang nakikinig ng radyo at nanonood ng live. Ang gastos mo sa kuryente. Uy, welcome back nga pala sa kapatid ko na galing Taiwan. Nagbakasyon doon. Oo. Na hindi ko na ihatid sa Pangasinan kasi nagla-union ako. Anong klase akong kuya? Si April Solano, Papa Jackson, shoutout naman sa classmates ko sa AVN, ano, AVNOFTC, FCTTO007, Best of Luck, Finals bukas. Ano yung ano? Ang haba. Tay, Ginalde, Gabby, and Jazz, sabi ni April. Ano yun? Ano yung AVNOCFT007? Ano yun? Section nyo ba yan? Parang ang haba. Diba? Oo. Parang ang haba, no? Gusto nyo na mahaba. Inaano kayo? Oo. Tawagan nyo na ako dali. 7001-7949 or 8721-2429. Si Stephanie Razon, maligayang bati po sa inyo lahat. Oh. Sana'y okay at payapa kayo lahat. Oh. Tawag na, dali na. Kung wala, sa sound trip lang tayo. Nawala yung caller natin. Eh. Meron dapat tayong caller. Oh. Natakot kay Roland. Eh. Sabi ni Chatrine, paano mag-call pag overseas? Pag overseas ka po, ang tawagan mo ay yung ano, yung 8721-2429. 8721-2429. Yun ang tawagan mo. 8721-2429. Okay? Yun ang tawagan mo. Watching from Abu Dhabi UAE, sabi ni Emma. Uy, kamusta kayo dyan, ha? Nakakamiss magpunta dyan, no? Sa Abu Dhabi. Si Vance Amoyan, maligayang bati sa'yo. Kamusta ang tiyan? Si Mai Atangke, hello po sa mga taga Cavite, maligayang bati po. Paus, pabati naman si Mama Lola, pampalubag loob sabi dito. Hello, sabi ni Rachel Garcia, ba't pampalubag loob? Ayan, kausap na ni Roland yata. Para meron tayong caller bago tayo mag-ibig. Ano bang nangyayari ngayon? Ano bang latest ngayon sa internet, mga panggano? Ano ba ang latest? Si Johnny, ay nasa kabilang linya, number one kayo sa Mangaldan, Pangasinan. Uy, thank you, sabi ni Crisanta de Guzman. Oh, sa buong Pilipinas kaya, charot. Oo kaya. Pa-mention naman, sabi ni Dina Nida Bernas. Hello, Mami Nida. Okay ka po dyan? Lorena Agbulos. Ba't puro bati po ginagawa mo? Ayaw nyo ba? Ito na, may caller na tayo. We have a caller na. Si John ng Quezon City, 29 years old. Nasa kabilang line. Ayan na. Line 1, line 2. Line 2? Line 1. Ano ba talaga? Line 1. Hello? Hello? Line 1? Hello? Hello? Abi na ba? Magaling. Oo. Nawala. Makakauwi ako maaga.
Hoy mga pangga, maligayang bati po kay Goyal Yang Yang. Shoutout naman! Ayan, ang buong Gixxer Club of the Philippines. Di ba ano yan? Ano yan? Nag-bike ba yan? Sorry, anong club po yung Gixxer? Oh. Bikers ba yan? Wala akong alam eh. Line 1, si John. Hello? Hello po. Hello, Papa Jackson. Magandang ayan, gabi. Magandang gabi. Bakit naputol kanina? Hindi ko alam naputol. Kasi sabi ko sa'yo, John eh, ha? Yeah. Hi, John. Good evening. Hello po. Magandang gabi po. Ano ka ba? Umulan ba dyan ngayon? Ngayon po. Hindi, mamaya. Hulaan mo. Ngayon, siyempre. Hindi naman po. Okay, kanina naambol lang, pero hindi naman naulan. Kagabi, kanina umaga, nagising ka ba nung sobrang lakas na ulan? Nag-start sa mga past 5 ng umaga. Oh. May kayakap ka nun? Nasa duty na ako nun eh. Hindi ka nalungkot, sana may kayakap ka ganun. Hindi. Kaya mo sumagot. Hindi mo naisip na may kayakap ka dapat? Ganun. Kung meron, bakit hindi? Ako may kayakap ako eh, si Coco, yung aso ko eh. Talaga? Oo, nalawayan niya ako sa bandang dibdib. Actually, may aso rin ako ba pa Jackson at sabi ang mahal pa yung aso. Ano na? Naputol eh, ano yan? May aso rin ako. Asan yung aso mo? Hello? Hello po. Ayan, napaputol-putol ka. Sabi ko, asan yung aso mo? Nasa bahay po. Sige. O, magkwento ka na. May sawa ka ba? Wala? Meron po akong kalibin po. Mahal mo? Siyempre. Gusto mo kayo? Meron po kaming anak, dalawa po. May supling na kayo, dalawa. Ba't ayaw mo? Ba't mo masagot? Gusto mo siya kaya kapag umuulan? Of course, siyempre. Ang sarap nun, no? Umuulan, nasagkakapi kayong dalawa, no? No? Bonding, no? Tapos, yung kape nyo, lalagyan nyo yung ice cream sa ibabaw. So, siya, no? Ice cream float sa tag-ulan. Sarap! Anyways, ilang taon na yung panganay nyo, John? Ha? Ano po yan? Ikaw ba nakikinig ka ba sa akin? Ilang taon na yung panganay mo ako? 7 years old po yung panganay. Tapos, yung bunso is... 6 years old. Magkadugtong lang. Sige, ba't ka tumawag sa akin, Papa? Ayun nga po, gusto ko lang pong humingi ng konting advice galing po sa inyo. Go! Hello po. Sige, magkwento ka. Ayun, tungkol po ito sa dun sa live-in partner ko po. Napapansin ko lang po kasi na parang medyo napapadalas yung pagsiselos niya na hindi ko naman alam kung ano yung dahilan. So, kasi meron siyang parang meron siyang mindset na kapag na-late ako ng uwi, matik yun, iba na yung iniisip niya. Kahit meron ka bang history ng pagluloko? Wala. Sagot! Ha? Gano'ng katagal, katagal na kayo magkasama sa buhay? Mga 15 years, gano'n. 15 years. Opo. So, ibig sabihin, mga 8 taong kayo magkasama sa buhay bago kayo nagkaanak, tama? Opo, parang gano'n. Ilang taon na kayo magka-live-in sa loob ng 15 years na yun? Mga 8 years po. 8 years, okay. Mm. So, nag-live-in kayo na nagbuntis siya apo, sa panganay. Ah, tama, apo, di ba? Apo. Yung okay. Panganay ko pa. Okay. Kailan ka nagloko? Ever since po, may trabaho po ako simulan. Nung nangliligaw po ako sa kanya, may trabaho na po ako. Sabi ko, kailan ka nagloko? Nagloko ka ba? Hindi. Meron kaming... putol-putol po kasi. Kasi ang tanong ko, di ba may duda siya? Meron siyang... kaparandingan, tama? Kasi kung 15 years na kayong magkasama sa buhay at may duda siya sa'yo kung kayo saan ka nagpupunta pag nalilid ka ng uwi, nang wala kang nagawa at all,
Yung wala ka talagang kahit anong history na may ginawa ka, may problema yung misis mo. Insecurity yon. Pero pag may history ka ng pagluloko, ikaw ay problema. Merong ano, Papa Jackson, na tumawag sa akin yung katrabaho ko na babae. Nako. Kasi meron lang siyang pinasuyo naman. Meron lang siyang pinasuyo kasi naiwan niya yung cellphone niya. So pinasuyo yun sa akin. Tumawag din sa cellphone ko. Ang hindi ko alam, naka-voice record pala yun. Hindi ko nga alam kung paano niya ginagawa yun. So yun, meron kaming conversation na ano, tapos parang nagbiro ako sa kanya na ano. Yun na, hanggang ngayon, yun na yung pinangahawakan niya. Hoy, tuloy mo! Hindi mo tinapos yung kwento, nagbiro ka ng ano? Ha? Huwag mo iwanan yung kwento. Ano ibiniro mo? Sagutin mo. Eh, parang nagbiro lang ako sa kanya na, yung gano'n, na asan ka ba, gano'n, mag-isa ka ba dyan? Eh, parang gano'n, nagbiro lang ho ako sa kanya. Hindi ka nagbiro, na, tigilan mo ako, lalaki tayong dalawa. Sa lahat ng gusto nyong charing-charingin, huwag ako ha. Hindi ka nagbiro, piniflirt mo yung babae. Tigilan mo ako. Hindi po. Ay, no. Yan ang sinabi mo sa kanya. Hindi mo inamin sa misis, pero piniflirt mo yung babae. Teka lang muna, bakit di ka tatawagan nung ano? Nung yung kasama mo sa work tungkol sa cellphone niya, ba't ikaw ang tatawagan? Kasi po, ako na lang po kasi yung tao nung time na yon. Kasi ako po talaga yung huli na umuwi. Dahil nga marami akong ano, ako yung pinakalas talaga na uuwi dapat talaga. So lahat ng tao, kailangan umuwi sila munang lahat tapos saka ako uuwi. Okay. So, nag-voice message yung babae? Ano po? Tumawag po dun sa cellphone ko po. Kamo kanya nag-voice record? Paano yun? Naka-ano po, yung cellphone ko po, naka-record po, naka-voice record siya. Parang ganun, naka-record. Kapag may incoming call, nag-record siya automatic. Ah, in-installan ng asawa mo? Oh, parang ganun. Hindi ko alam eh. Roland! Okay, sige, pag-usapan natin. Ibig sabihin, narinig niya yung usapan ninyo na piniflirt mo yung babae. Yun, yung biro ko na yun. No, wag mo akong lukuhin. Roland, wag. Ay, Roland tuloy. John, magkapangalan pati, papahalap mo pa tayong dalawa. Wag mo na akong lukuhin, Brad. No? Hindi ka nagbibiro. Kung sakaling wala ka mang ginawa, alimbawa, di ba? Alimbawa, bobo ako, maniniwala kung wala ka namang ginawa at nagbiro ka lang talaga. Hindi lang pure biro yun. Kung yun, alam natin na tinatry mo, baka sakaling may puntahan yung biro mo. Huwag mo kong lukuhin, Brad. Lalaki tayong dalawa dito. So narinig na misis mo yun? Apo, ito nga po ang nakakano doon. Kasi nung edi lumipas yung magdamag na yun, nakauwi ako. So natulog ako. Pagkagising ko ng umaga, yun na yung naririnig ko. Yun pala, na kinalkal niya yung cellphone ko. Tapos, tinatapat niya na sa tenga ko. Doon ako na, ano, parang yun yung ginawa niyang pampagising sa akin. Ano ang sinabi mo sa kanya? Kanino po? Sa misis mo, no? Nung narinig niya, usapan niya ng babae. Wala. Ano, nagulat ako. Ano, paano ka nag-sorry? Paano pinakatawanan niya sorry mo? Hindi pa ako nag-sorry ng time na yun kasi pag dilat ng mata ko, sampal na yung... So, ibig sabihin, hanggang ngayon, ha? Kailan ito nangyari? Mag-iisang taon na po. Hanggang ngayon, yung kwentong yan ang pinangangatawanan mo sa kanya. Nagbiro ka lang. Hindi ka makapatawad. Kasi ayaw mong aminin, parang hindi ka nagbiro. Huwag na tayo maglokohan. Piniflirt mo yung katrabaho mo. Kung wala kayong relasyon, ha, piniflirt mo yun. Hindi naman gagawin ng senteng lalaki yun. Magkaganon. Alam mo sa sarili mo yan. Huwag mo na akong charingin. Ito naman. 28 na ako. Hindi ako batang maliit. Alam mo yan sa sarili mo. Hindi ko po talaga alam, Papa Jackson. No. Huwag tayo magmaang-maangan. Alam mo, ganito, ano? Alam ko, naiintindihan ko. Okay? Naiintindihan ko na nakakasakit ng ulo yung galing ka ng duty. Tama? Opo. Ano ba work mo? Chip mechanic po. No. Nakakasakit ng ulo yung galing kang duty, uwi ka ng bahay, aawayin ka pa. Tama? Opo. Pero kasi... yung asawa mo, meron siyang ano eh. Meron siyang tinatry na kalimutan na hanggang ngayon, gusto ko niyang patawarin, hindi lang niya talaga sigurado na aminado ka sa nagawa mong kasalanan. Yun yun eh. Hanggang ngayon pinapangatawa, nagbiro ka lang, hindi ka nagbiro, Brad.
Pero ano po, nung nangyari po yun, mga siguro 2 days ang lumipas, kinausap ko siya tungkol doon. Hmm. Sabi ko sa kanya, yun, sabi ko nga, katulad ng sinasabi ko ngayon, eh, parang nagbiro lang ako. Hindi ka nagbiro? Hindi ka nagbiro, bro. May intention ka doon. Huwag tayo maglokohan. Diba? Kasi kung kumagat yung babae sa'yo, hindi maiiwang biro yun. May pupuntahan yun. Alam mo sa sarili mo yan. Kung hanggang ngayon pinapakatawa naman yung kwento na yan, hanggang ngayon hindi kanya kayang patawarin siguro dahil alam niya na hanggang ngayon ginagawa mo siyang tanga. May history, gay. Ganito nga, balik na rin natin sitwasyon. Halimbawa, marinig mo yung misis mo yung kausap na ibang lalaki habang wala ka. Sa trabaho ka. Tapos yung kausap niya lalaki, sinabihan niya na, uy, mag-isa ako dito, wala asawa ko. Kahit yun lang. Tapos pag sinita mo siya, sasabihin niya, nagbiro lang siya. Okay ka? Hindi po, siyempre. Nagigas mo yung point ko, di ba? Apo. Alam mo hindi biro yon, tama? Apo. Alam mo hindi biro din yung ginawa mo. Ano ba? Diyan, pinapahiya mo tayo mga lalaki! Ha? Pwede bang biro yon? Hindi biro yon, Brad. Oh, ang tawag doon, you were trying to lead on the girl. Ano ba Tagalog ng Roland? Tinatry mong pakagatin yung babae. Pag sumakay, oh, di sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita at sasakyan mo rin ako. Teka lang muna, gaano katagal mo nang katrabaho yung babaeng yan o nagbiro ka daw ng ganun? Magtatatlong taon na okay. Po kami. Bago mo nabiro yung babae at nahuli ka nung araw na yon, but before nung insidente ngayon, napagsilosan na ba niya yung girl na yon? Opo, kasi naitama ko po siya ng... Yan! Oh, nilalo pa! Diba? Napagsilosan na niya, finlert mo pa! Tapos hanggang ngayon, pinapangatawanan mo, nagbiro! Pero hindi ka nagbiro! Alam mo, kung papangatawanan natin kasi nung alingan na yun, hindi ka nagbiro. Hanggang ngayon, hindi ka pa nakakakingin na maayos na tawad sa asawa mo. Hanggang ngayon, baka trabaho pa rin yung babae? Opo. Ano po siya, kasir po siya dun sa may auto. Ay, di lalo, araw-araw niyang iniisip yun. Oh, yan. Kasi alam niya, Brad. Di ba, alam niya na inaantay mong bibigay yung girl. Kayo ba nung katrabaho mo, wala ka talaga kayo naging relasyon? Wala po, wala. Wala ha? Po. Wala po. Aminin natin. Wala hindi, po, wala po. Kunyari, bobo ako. Kunyari, puyat ako at bobo ako ngayong gabi. Kunyari, maniniwala ako sa'yo. Di ba? Kunyari ha, kunyari bobo ako, di ba? Kunyari laman ng ulo ko munggo, hindi utak. Halimbawa, maniniwala ako sa'yo na nagbiro ka lang. Masarap ba pakinggan yun? Ha? Hindi po. Hindi pa rin, di ba? So, wag mo nang pangatawanan. Alam mo, umamin ka na, nagkamali ako. Huwag mo nang pangatawanan na, kasi pag sinasabi mo na nagbiro ka lang, parang mo sinasabing tanga yung asawa mo eh. Pinagmumukha mo siyang bobo eh. Kung bobo siguro siya, di maniniwala siya. Pero ako pare ko, hindi naman, alam naman yung totoo eh. Pina-flirt mo yung girl. Kasi, di ba, malamang sa opisina, ganun mo rin biruin yung girl. Opo, ma, yun nga po, ma, napapansin nga po kami ng iba na masyado daw kaming close. Parang ganun. Ako, ayaw ko na lagyan yung kwento mo ha, pero mukha ba may relasyon kayo parang? Wala po, wala po talaga, promise po. Okay. Promise po. Wala po. Oh. Hindi po talaga, totoo po yun, wala po talaga. Masyado lang po talaga kami, may nakapagsabi na rin sa akin yan. Alam mo pa, pari ko, kung sakasakaling totoo nagbiro ka lang, di ba? Kung sakasakaling wala ka naman, nagbiro ka lang, hindi pa rin maganda yan, di ba? Tama, di ba? Opo. Kasi yung example ko nga sa'yo, paano pag yung misis mo may kausap siyang kaibigan ng college? At narinig mo siya, nabi niyo, wala yung mister ko dito. Punta ka kaya. Joke lang. Kahit maglagay siya ng joke lang sa dulo. Iisipin mo may relasyon sila, di ba? Pareho lang din ang ginawa mo. Kaya nga po. Ako naniniwala ko hindi ka pa nakahingi ng maayos na tawad. Oo, oh, pinapangatawa na mo, joke lang. Brad, di ba? Hindi mo pwede naman sabihin na, alam mo, mali talaga ako doon eh. Nag-flirt talaga ako doon. Wala akong intention pero nakipag-flirt ako. Hindi ko na uulitin. Hindi yun, nagbiro lang. Alam natin na papasakay yun.
Nakagandahan ka ba sa opisina mo? Tumawa, loko to. Tumawa. Tumawa ka. Ayun, tanong mo eh. Bakit? Bakit? Anong mali sa tanong ko? Nakagandahan ka ba? Ha? Yung masagutin. Anong isasagot ko, Papa Jackson? Nagagandahan ka ba o hindi? Hindi naman. Talagang close lang talaga kami. Pag ba pinatulang ka ng kaopisina mo, patulan mo siya? Sagot? Hindi. Ba't ang tagal mo sumagot? Iniisip ko yung anak ko eh. Ah, so kung wala kang anak ng asawa mo, patulan mo? May chance siguro. Ay, pusa. Gusto mo nga yung katrabaho mo. Oh, maliwanag yan, eh. Hindi, kung wala kami ng anak. Exactly. May gusto ka sa kanya. Nagkataon lang may anak ka. Oh, maliwanag yan, eh. So, kung pagdudugtungin natin yung dalawang senaryo, may laman ba yung biro mo? Meron. Gusto mo, eh. Oh, huli ka, Balbon. Oh, ito, maliwanag to. Sa'yo galing to. Ako, nagbabasa lang ako ng kwento ninyo. Hindi ko balak mag-imply na kung ano-ano. Diba? Pero yan, oh. Ano pa? Halimbawa, ikaw yung taong bahay sa inyo. Ito, ano to, ha? Senaryo lang, ha? Yan. Apa. Halimbawa, ikaw yung taong bahay sa bahay. Ikaw yung nasa bahay. Yung misis mo, alright? Apa. Ang pumapasok. Oh. Tapos may crush siya naka-opisina. Tapos maririnig mo sasabihin niya na gusto ko yung ka-opisina ko, may anak lang kasi tayo eh. Masakit, hindi? Agos. Oo. Pero yun ang ginagawa mo sa kanya. Maliwanag to sa'yo galing to. Ibig sabihin, yung pagiging faithful mo sa misis mo, yung pagiging loyal mo, dahil lang may anak kayo. Hindi dahil mahal mo yung misis mo. Oh, nahuli kita, ha? Bobo? Sino? Bobo ko. Oh, kasi nahuli kita. Kasi no? ang lumalabas lang ho kasi sa akin, Papa Jackson, na hanggang ngayon iniisip ko rin talaga na parang ngayon ko lang na-realize na sinabi mo sa akin yung ganun. Eh, sa'yo galing to, ha? Opo. Gusto mo ng peace of mind, pare ko? Paano po? Lipat ka ng trabaho. Walang ano yan. Yun rin sinabi niya sa akin, matatahimik lang daw siya kapag yan, wala na ako. Huwag ka mag-alala, pare ko, in demand ang pagiging mekaniko. So, totoo lang, ha? Oo, lipat ka ng trabaho. Maniwala ka sa akin. Yan lang ang gamot yan. Yung nagsabi ako sa kanya isang gabi, sabi ko, lipat kaya akong trabaho. Ang dami niyang inano sa akin, parang doon ko lang siya nahalata na nagkwento ng ganun. Ang dami niyang kinento sa akin na parang gustong-gusto niya. Hindi niya sinabi sa akin na lumipat ka. Parang nahalata ako sa kanya na... Mahal mo ba asawa mo? Opo. Hindi ka ba naaawa sa kanya? Araw-araw nagbibihis ka para umalis. Nadudurog siya. Totoo. Maghapon mag-aalaga ng anak. Tama? Magluluto, maglinis ng bahay. Habang nag-aalaga siya ng dalawang anak niyo, maliliit pa, durog siya sa loob, maglalabas siya. Kasi alam niya, naandun ka sa isang lugar kung saan may crush kang ibang babae. May naaawa sa kanya. Tapos tumawag ka sa akin, kasabihin mo, yung asawa ko po kasi maliit lang ko ng kaunti. Nagdududa na eh. Kahit sa'yo gawin eh. Hindi ka magdududa. Para akong sinampal ng katotohanan, Papa Jackson. Ha? para akong sinampal ng ano? Para akong sinampal yung sarili ko. Para ano? Parang sa'yo ko lang na-realize yung ganun. Para kang sinampal? Oo, talaga. Umangkas ka ngayon, sasampalin kita ng totoo. Dali ka, hali ka. Chacharing. Alam mo, pare ko. Jan, alam mo, tao ka. Nagkakamali tayong lahat.
baka takot ka lang ipakita sa misis mo na baka kala mo nakakabawas ng pagkalalaki mag-sorry. Hindi nakakabawas ng pagkalalaki yan. Actually, nakakabuo ng pagkatao pag marunong tayo humingi ng paumanhin. Kung marunong tayo humingi ng tawad, nakakabuo ng pagkatao yun. Ako naniniwala ko, hindi ka pa nakahingi ng maayos na tawad sa asawa mo. Tignan mo sa mata yung misis mo, pag uwi mo ng bahay, pagod. Sa maghapon niya iniisip yun, nasa opisina ka. Kahit wala kang ginagawa, siyempre, kahit ikaw sa'yo mangyari yun eh. Kahit walang ginagawa eh, di ba? Dahil alam mo mayroong pinanggagalingan, masakit, tama? Jackson? Bakit? Diyan ka pa. Dito ako, nabubullshit ako sa'yo. Nabubullshit din ako sa sarili ko. Dalawa na tayo. Sino pa nabubullshit sa kanya? Mag-comment na kayo. Ha? Damihan natin. Hindi pare ko, totoo lang. Alam mo, maglipat ka work. Please. No. Yun nga, parang yun nga rin yung nakikita kung ano. Kung mahal mo yung asawa mo ha? Kung mahal mo siya. Yes po, opo. Mahal ko po yung mag-inak ko. Kung mahal mo siya. Yun nga ho yung nakikita kong isang ano, isang paraan diyan sa ano, kasi parang yun nahalata kung gusto niya talaga. Oh well. Sana ikaw naman makakapag-decide niyan. Wag ka, kung ayaw mo lumipat, wag ka na lang magtaka. Nakadauwi ka, bad trip siya. Wag ka na lang magtaka, di ba? Kasi alam mo naman kung bakit, eh, di ba? Opo, opo. Kawawa naman niya sa akin. O, naawa ko sa kanya. Oh, ano ba yan? Ano ba to? Papa Jackson? Uwi na ako. Ano nga gawin mo? Kausapin ko yung isip ko. Ano nga gawin mo? Kausapin ko. Ano sabi mo sa kanya? Hindi ako sorry. Ito nga, parang ano, parang... Aww, parang... Yan! Sarap pakinggan. O, diba? Ang sarap marinig. Uwi na po ako, uwi ako, sorry. O, ngayon, sa ere, gusto ko itong marinig, humingi ng tawad sa kanya. Ngayon na? Oo, magpapractice tayong dalawa. Para ma... Diba, game. Anong tawagan nyo? Anong tawagan nyo? Honey, sa akin yung han, sa kanya yung me. Ang corny na, no? Pinati nyo pa. O, game. Anong first name niya? Fe. Fe. Ako proud ako sa'yo, pare ko. So, totoo lang, bibira ako magkaroon ng color na yung nangyari yung realization habang kausap ko. At ikaw, napaka tangible, di ba? Nung narinig ko sa'yo na under your breath, sabi mo, ang bobo ko. Alam mo, ano yun eh, turning point yun eh. And I appreciate you for that. Na, di ba? Kaya lang, hindi mo na kung jowa mo, yung misis mo naman. So, sa kanya mo sabihin, tsaka sa kanya mo paramdam na you don't feel good na nasaktan mo siya. Okay? Okay. Oh, fair? Yun. Han, Maybe I didn't love you. Ay, hindi ko mailabas. Han. Sorry, pasensya ka na. Naamin ko na kamali ako nung gabi na 'yon. Pasensya ka na kung parang ngayon ko lang rin na realize na tanga-tanga ko. Ba, yung parang ipapalit ko yung mag-in ako sa ibang tao. So, guilty ako. Ngayon lang ako na guilty. Nang ganito talaga. Na parang nanginginig yung kalamnan ko sa guilty ko. yun. Mangako ako sa'yo na hindi ko na ulitin yun. At saka yung nag-gets ko na yung ano, yung
solusyon sa ganitong ano sitwasyon natin. Hanap ako ng ibang trabaho. Hindi ko na patatagalin. So siguro mga next month hahanap ako iba. Papangako ko sa iyon. Saka bago ko magiging trabaho sa bagong location, hindi ko na uulitin yung ganito. Ayun, mahal na mahal kita. Ganun yung mga anak natin. I'm sorry, sorry. Oh. Ako pare ko, I appreciate you. Thank you po. If anything, I'm proud of you. Ma-appreciate nga rin kaya, Papa Jackson. Well, ipunin mo. Ikaw ang nagwaldas ng tiwala niya. Yun na nga eh. Yun ipunin mo. Diba? Ikaw ang nagwaldas ng tiwala niya eh. Alam mo, ang tiwala, parang budget yan na binibigay sa atin ng taong minamahal natin. Pag binigay sa iyo, nasa sa iyo kung paano mo siya... Nagigilty ako, Papa Jackson. Oh. Ikaw ang nagparamdam sa akin ng ganito. Salamat, pare ko. Ako proud ako sa iyo. Natutuwa ako sa iyo. Hindi na para pagalitan kita, na-realize mo naman. Eh, yun naman yung ano na rin eh. Yung ating purpose mo. Ngayon lang ako na-guilty ng ganito, Papa Jackson, na parang, teka, parang mali ko nga naman talaga, parang ganun. Parang ang tagal na ng mag-iisang taon na pinaglalaban kong mali ako, parang ganun. Hmm. Yung araw-araw ko pala siyang tuwing aalis ako, ganun yung iniisip niya. Na ano, pero, ngayon ko lang na, ano na, ang hirap pala, no? Ang hirap pala ng gano'n. Ang hirap ng kalagayan niya, di ba? Yeah. Parang, gano'n ba talaga yung iniisip niya sa sabihin na natin isang taon na araw-araw ako maalis ng bahay? Gano'n yung iniisip niya. Kawawa hirap. Naman. Kawawa naman siya. Opo, opo. Huwi na ako, Papa Jackson. Gusto ko na umuwi. Aww, bili ka ng Owell. Ha? Proud ako sa'yo, pare ko. Congratulations. Na-miss ko sila. Na-miss ko bigla yung asawa ko. Aww. Salamat po, Jackson. Salamat, ah. Salamat. Oh, sige na. May utang ka sa akin, ha? Magpapalit ako ng, ano, ng center ball bearing, ha? Punta ka lang sa auto care. Home service mo ako, ha? Yung ano... Libre ko na change oil mo. Salamat, salamat, pare ko. Proud of you, I'm proud salamat of you. Salamat po. I'm proud of you. Big, big hug, pare ko. Thank you, thank you. Sige po. I like people like John. Mga panggana. I like people like John. Uuwi na daw si John. Magdadala siya ng Owell. Roland. Hindi ko nasabi yung flavor. Dapat chili flavor na Owell eh. Kasi sabi ko. Diba? Chili flavor na Owell. Eh, siya sabi ko. Ay, nako. Oh, na-touch naman ako mga panggano. Very tangible, ah. Very tangible, no? When he said, uwi na ako, uwi na ako. Parang, Papa Jackson, gusto kitang kausap, pero uwi na po ako. Mas importante yung kausap ko yung asawa ko kaysa ikaw. Parang ganun. And that's okay. That's okay, mga pangga. No. That's okay. No, mga pangga. Aww. I like it. Rolo, natawa ka ba sa kanya? Aww. Ipapagawa ka rin ba? Change oil daw, Rolo. Ay, naka. Ay, nako. Tawagin niyo ako, mga pangga. Baka kaya pa, oh. Kaya pa ng katawan ko. Oo. Let's play the music of James Ingram, dalawang magkasunod na kanta, mga pangga. Oo. Tapos dalawang magkasunod na kanta ng Air Supply. Sa lahat po ng mga nalulungkot dyan, pero may jowa naman. Ano drama mo? Ah, pera. Makakalungkot naman talaga. Pangga ko po yung lingkod. Ang pangalan ko pa Jackson. And we are number 1 of 6.7 Energy FM. Pangga, huwag mo sabihin, Raj, sabihin mo.